Welcome back mga kaspero sa ating panibagong episode ngayong araw at mamamana ulit tayo. Dito tayo sa spot kung saan nakakahuli tayo ng mga pelagic. Napakaganda ng visibility ng tubig at dito meron tayong nakita na isang one dot snapper. Malaki na yun pero hindi ko muna pinana gawa ng baka may pelagic na lumapit sa atin dahil dito tayo sa 21 meters na spot kung saan maraming mga sweet lips at may mga dumadaang malalaking pelagic like trevally at king mackerel. Pero sa time na to, wala tayong nakita kaya back to the surface at move sa hanap spot para doon tayo mag-hunt ulit. At dahil nga nasa taas pa lang tayo, nakita ko na itong grupo ng mga one dot snapper. Sobrang dami nila at saka may kasamang mga malalaking sweet lips mga kaspero. Kaya yung ginawa ko, nag-ambush ulit ako dito para huntingin itong mga sweet lips dahil malalaki na ito. Kaya tamang abang lang tayo dito sa 21 meters dahil napakaganda ng visibility ng tubig. At ito na nga, merong papalapit sa atin. Tinira ko na mga kaspero para meron na tayong binamano. At ito yung first fish of the day natin. Isang oriental sweet lips. Napakasarap sa bawan nito mga kaspero. Same spot pa rin tayo kung saan natin napana yung sweet lips dahil marami talaga sila dito mga kaspero. Yun nga lang, kailangan talaga natin ng recovery time para makasisid ulit dahil nasa 21 meters ito. Mahirap ito pag hindi tayo nakapag rest interval dahil napakahalaga ng pahinga sa taas bago sumisid. Kaya yung ginawa ko, naghintay ulit ako dito sa ilalim dahil nandyan lang sila sa paligid. Nga lang, medyo may katagalan bago sila lumapit. Gawa na nakabana na tayo ng isang piraso. At ito na nga, papalapit na sila sa atin. At mga snapper, kung napansin nyo mga kaspero, malalaki na rin. Pero ito talaga yung hinahunting natin, yung mga sweet lips na umaaligid dito. Kaya ayun, tinira ko na yung isa. Sa pool mga kaspero, pangalawang isda natin, oriental sweet lips ulit.
At bumaba ulit ako kung saan natin napana yung sweet lips. At eto meron isa. Hindi ko na sinayang yung pagkakataon mga kaspero. Tinira ko na para meron na tayong pangatlong oriental sweet lips, o kung tawagin dito aratan mga kaspero. Ayun o, sapol na sapol, walang kawala. Pagka-secured ng ating oriental sweet lips, bumaba ulit ako at napansin ko na napakaraming mga bait like dalagang bukid, at nag-ambush ako at ito yung nagpakita, isang giant trevally mga kaspero. Ayun, lumapit sa atin kaya tinira ko na. At ito yung first pelagic of the day natin, isang giant trevally mga kaspero. Another ambush mga kaspero. Meron akong target dito na isang green jobfish, pero hindi ko muna pinana gawa ng meron pa tayong hangin. Baka may lumapit sa atin na isang malaking isda, kaya nintay ko muna. At nung napansin ko na wala talaga, tinira ko na itong good size na green jobfish, pero ito yung nangyari mga kaspero. Nung pagkatira ko dito sa green jobfish, hindi ko na malayan na meron palang white tip rip shark na malaki mga kaspero. Ayun, muntik na tayong akatakihin. Gusto niyang kunin yung isda natin, kaya ito yung tinatawag na tax collector ng dagat mga kaspero. Ayan, kung napansin nyo, malaki na to. Siguro nasa 20 plus kilos na to. Ayan o, talagang lumapit sa atin. Pero hindi naman yan aggressive mga kaspero. Talagang pag nakaamoy lang sila ng mga malangsang isda or nakapana tayo at merong dugo na kumalat, lalapitan nila yan. Pero hindi naman tayo atakihin, hindi yan katulad sa ibang lugar na talagang aggressive yung mga pating. Pero dito sa amin, wala, takot din sila sa tao mga kaspero. Napakaswerte natin mga kaspero dahil nasa taas pa lang ako. Tanaw ko na itong giant trevally. Merong kasamahan yan mga kaspero. Ngunit ito yung pinakamalaki, kaya ito na yung pinukusan ko na tirahin. At nung tinira ko mga kaspero, talagang lumapit pa sa atin. Kaya yun, sapol na sapol, tagos hanggang shooting line. Meron pa palang kasamang shark ulit doon sa ilalim, pero takot na, kaya umalis. Ayos yung huli natin dahil nadagdagan yung pelagic natin na isang trevally kanina. At mas malaki pa yung nagdagdag mga kaspero.
City. Basic dahil pababa pa lang tayo. Nakita na kaagad kaya napana natin. At this time, hindi ko inaasahan na ito yung lalapit sa atin. Isang good size na tangiki o king makarel mga kaspero. Biglang sumulpot lang sa unahan ko pagka-ambush ko kaya ayun, tinira ko kaagad. At tagos hanggang shooting line ulit. At ito na yung last fish of the day natin dahil hapon na. Umuwi na rin kami mga kaspero. Gawa ng medyo nasa kulang-kulang 1 oras pa yung biyahe natin pa uwi. Kaya napakaswerte natin ngayong araw mga kaspero.